Mga ka-vloggers, may katanungan ng isa nating ka-vlogger. Ano daw ba ang gagawing maintenance sa compressor ng car aircon natin ha, para hindi agad masira? Mga ka-vloggers, welcome po sa akin channel. Sana'y magustuhan po ninyong video na ito. Paki-like, share, and subscribe na lang po mga ka-vloggers. Eto na naman po ang aking pinakabagong vlog, vlog, vlog! Hello, hello mga ka-vloggers! Welcome po sa akin channel, ang Ferdy's Vlog. Mga ka-vloggers, kumusta na po? Medyo matagal-tagal din na hindi ako nakagawa ng vlog natin. Halos mag 2 weeks na yata eh. Kasi medyo busy po, alam niyo naman yun. Pero kung meron din lang pagkakataon at may oras eh, bakit hindi? Marami akong gustong isi-share sa inyo. Pagka minsan may mga comments nga, gusto ko ma-isi-share ko sa inyo para alam ko makaka-relate kayo. At nagpapasalamat din ako sa inyong lahat ng mga nagsusubscribe sa akin at sa mga nagko-comments ng hanggat maaari. Kung may time talaga ako, sinasagot ko po ang mga comment ninyo dahil kadalasan nagtatanong. Minsan malalayo pa nga eh. So kahit pa paano, sa ganung paraan, nakakatulong po tayo mga ka-vloggers, no? Basta may papangako ko lang po. Gagawin ko ang aking magagawa para matulungan po kayong lahat. Yun naman ang dahilan bakit ginawa ko po itong channel na to, di ba? Para makatulong, maabot ko kayong lahat. Kahit nasan man kayo. Kahit sa ibang bansa pa nga, ang dami nagko-comment eh. Lalo sa Middle East, marami dahil high pressure, mainit. Puro alikabok yung mga condenser, so nakakatulong po tayo kahit papano. At sa ngayon mga ka-vloggers, meron kasing isang ka-vlogger natin na nag-comment dito po sa ating video, yung mga naunang mga video pa na paano malalaman kung sira na ang compressor. Meron pong mga subtitle yon na pinilit ko lagyan yon na sa English subtitle. So yung mga nasa ibang bansa, pwede nyo po ipapanood sa mga foreigner na hindi marunong mag-intindi ng Tagalog para kahit papano mapanood po nila, maintindihan nila yung mga sinasabi ko. Kaya kung meron lang talagang pagkakataon eh, gagawin ko po yung mga ganyan eh, mga subtitles, mga nagre-request po niyan eh. Kahit mag-nosebleed na tayo, gagawin natin mga ka-vloggers para lang po maikalat natin yung konting kaalaman natin na isi-share natin, di ba? So ito po mga ka-vloggers, basahin po ninyo, ayan ha, lalagay ko po dito sa gilid. Dito sa ating paano malalaman kung sira na ang compressor. Ayan mga ka-vloggers, basahin po ninyo, sabayan nyo na lang ako. Ito po ay comment ng isa nating ka-vlogger na ano daw ba, ano po ang gagawing maintenance. Ayan. Ng AC compressor para hindi po agad masira. Paano daw ba? Kumbaga, paano may ingatan? Paano may iwasan na masira sa kagad? Ha? So, sinagot ko po yan mga ka-vloggers. Ayan. Regular cleaning po ng evaporator. Kapag marumi na kasi, hindi na mag-automatic ang compressor. Totoo po yun. Kung puno na ng dumi ang inyong evaporator, hindi na siya magpapahinga. Ibig sabihin kasi hindi na nadadaanan yung thermostat, puno na ng dumi, aandar na lang ang aandar yun. Tapos hindi rin ganun kalamig sa loob, hindi niya makukuha yung gustong lamig na setting ng thermostat. So, continuous lang aandar na aandar ang compressor. Yun ang malakas mong kasira, magbabaga, matutuyuan ng langis, talagang ganun po. Tapos, ito pa. Dapat alam din ng technician kung dapat nang lagyan ng oil ang compressor. Kasi once inopen na po, no? Binuksan na yung mga joints, mga connection, kakalasin na evaporator. Pag kinalas po yon, pag nakitang tumutulo yung napakaraming oil, hindi nyo po dapat lagyan. Puno ng oil yung malulunod na yon. Pero kung kinalas, tuyong-tuyo, aba, dapat lagyan po siya. Mismong sa compressor, wag yung pahigop-higop lang sa tubo, baka hindi siya pumasok, no? Tuloy ko po itong binabasa ko. Ayan na nga po yun, no? Kapag oily pong lalabas sa hose habang nakakabit ang gauge, meaning hindi pa dapat mag-add. Ito naman sinabi ko rito,
pagkabit pa lang ng gauge, tapos makikita nyo minsan pag nirelease nyo sa hose, oily, isa pa rin yun, mga ka-vloggers, ha? Ngayon, pero kapag dry masyado, tuyo-tuyo, need na mag-add ng oil. Yun nga po yung sinabi ko dyan. Pero hindi lang po yan, mga ka-vloggers, eh. Marami pang pwedeng ibigay ng mga paraan o mga tip para hindi agad nasisira ang inyong compressor. No? Isa pa to, mga ka-vloggers, halimbawa, ang aircon ninyo ay napifeel nga ninyo na hilaw ang lamig. No? Huwag na ninyong gamitin siya. Kumbaga, minsan kasi may mga pangyayari na hilaw na, pinagtsatsagaan muna dahil kapos pa sa budget, dahil inaakalang malaking gagastusin. So, yung time na yun na ginagamit po ninyo siya, nakulang ang lamig niya, yung suction na papuntang compressor, yun ang nagpapalamig ng compressor, eh. Tandaan po ninyo, yung suction, yung malamig, yung nagbabasang tubo. Siya yung katumbas ng tubig sa makina. So ngayon, kung hilaw ang lamig, wala pong lamig yung suction na yun. Tapos andar lang andar ang compressor, ginagamit ninyo, biyahe kayo. Yun ang mga nagiging dahilan, kaya nagiging black oil. Matutuyuan po ng langis yung compressor nyo. So ano ang kasunod? Mag-iingay na siya at masisira. Kaya kung may mga pagkakataon na minsan ay ganyan, hilaw, hindi kayo nasisiyahan, kung pwede rin lang sana po, huwag na ninyong i-on yung aircon. O patayin ninyo yung compressor kung may button para sa compressor. Para hindi nag-umiikot, hindi na gumagana yung mga piston o hindi na gumagana yung mga bearing sa loob. At least, pag time na pinagawa po ninyo, hindi nagkaroon ng pag-iinit yung compressor. Dahil mamaya magkaroon ng gasgasan yung bakal sa bakal o aluminum sa aluminum. Eh, pagka pinagawa ninyo, late na. Kumbaga, mag-iingay na siya. So, hanggat maaari, kung kaya naman po ipagawa, halimbawa, nawawala yung lamig, mas maganda na ipagawa ninyo. Papix ninyo kung meron leak, bago siya lagyan ulit ng oil, tapos lagyan na refrigerant, mga ka-vloggers, no? Basta ang sinasabi ko lang po lagi dito, kailangan meron pong proper maintenance. Kailangan na nalilinis talaga ang evaporator. Siyempre, kung hilaw ang lamig, walang pahinga compressor, tuloy-tuloy. So, doon talaga nasisira ang mga compressor. Isa pa po, baka mamaya ang mga thermostat nyo, lalo kung merong adjustment, laging nakasagad. Ang mangyayari po doon, hindi nagpapahinga ang compressor. Andar lang siya ng andar, continuous yun. Hanggat maaari, mga ka-vloggers, lalo kung maganda naman ang lamig na aircon nyo, iangat ninyo, mga 3-4 o before mag 1/2. Para nagpapahinga po ang compressor. Napakahalaga po nun, mga ka-vloggers. Pasensya na, napakainit, ha. Ngayon, isa pa, tip uli. Halimbawa, mga ka-vloggers, continuous naman ang biyahe ninyo, no? Mas maganda pa rin, mga ka-vloggers, na kung po pwede, kung mahihinaan lang ninyo yung blower, halimbawa, huwag na sa number 3 o baka mamaya. Kaya lang naman kayo gagamit ng 3 o 4 kung halimbawa marumi na evaporator, eh. Pero kung malinis naman yan, sigurado ako kung gamitin ninyo yan, nasa 1 or 2 lang yan. So kung gagamitin ninyo, lalo kung mga long drive, kasi mas madalas pong mag-automatic ang aircon, lalo yung mga walang adjustment, ang thermostat, no? Nakaset na talaga yon, nasa loob lang, electronic. Kung nasa mahina yung hangin, puro po yung lamig nun, concentrated. So, mabilis mag-automatic ang aircon ninyo kesa doon sa mataas yung hangin na parang sabog yung hangin, malakas. So, medyo hindi ma-feel ng thermostat yung lamig kasi malakas yung blower, eh. Pero kung medyo mahina, number 2 lang o kung gabi naman, 1 lang, lagi pong magpapahinga ang compressor niyo. Ibig ko sabihin, ang purpose ng sinasabi kong yun, para lagi po siya nag-automatic. Nagpapahinga siya, magde-defrost siya. Pag on nun, malamig na malamig kaagad. Tapos mamamatay na naman. Isa pa rin po sa mga technique yun para tumagal po ang inyong compressor. Basta yun lang. Maintenance, cleaning. Nasa paggamit ng mga thermostat. Tingnan din nyo yung recycle, ha. Baka mamaya nakapress yung ano. Hirap din mag-automatic. Nalalanghap nyo pa yung galing sa labas. Unang-una pa, isa pa.
yun yung sinabi ko kanina, pagka walang lamig, eh, mas maganda huwag nyo na i-on. Kunyari, kulang na refrigerant. Huwag naman yung karga lang na karga ng refrigerant dahil may leak, karga na naman. Baka matutuyo po ang oil, lumalabas po yung oil ng compressor, humahalo sa refrigerant, doon sa leakage. Kaya nga madalas nagbabasa yun. So kung magagawa po na magawa mo na yung leak, tapos i-check nga yung oil, kung pwede, dagdagan na ng 20 ml o 30 ml, mas mabuti yung synthetic oil. Ako, lagi ko pinopromote yung M-Karate. Napakaganda po yung synthetic oil. Para kung hindi man synthetic oil yung nando sa loob, malagyan siya ng synthetic oil, madulas po kasi yun. Kahit punasan niya, limbawa, nalagyan kayo sa kamay, punasan nyo, makita nyo, ma-smooth, madulas. Kala mo, ano, yung pinapahid ng mga babae sa mga ano, lotion. Kumbaga, ganun siya. Madulas sa loob ng mga piston o sa mga bearing at hindi kagad masisira, mga ka-vloggers. Sa proper maintenance lang, at salamat dito kay ka-vlogger natin, banggitin ko na yung pangalan niya. Siya po ay si ka-vlogger Resty. Alam mo na yan, ka-vlogger, salamat dito sa comment mo at sinagot ko yan. At marami pa. Isa-isay, napakarami na po kasi. So, yung mga susunod-sunod na mga vlog, kasi nung nakakarami, mga ginawa akong ano, kaya lang, alam na po ninyo yun. Ayoko naman na paulit-ulit na pakikita pa sa inyo, kabisado na ninyo yun. So, mas mahalaga rin minsan na itong mga comments na to dahil dito kayo makakapulot po ng mga idea para magagamit po ninyo sa paggamit din ng aircon ninyo. At sana'y nakakatulong po ako sa inyo mga ka-vloggers. So, mga ka-vloggers, ano pa po ba sasabihin ko? Eto na naman po ang pinakabagong edition ng aking vlog. Paalam mga ka-vloggers. Ingat po kayo.